meron tayo ng Ikea Meatballs. Ito mga ingredients na meron tayo ngayon. So, half nitong ground beef ang gagamitin natin kasi kailangan natin na 500 grams. 1/4 nung ating pork kasi kailangan natin ng 250 grams. Isang onion, sabi ni Ma'am Colleen, i-grate ko daw kasi sinubukan niya to gawin dati. So, sabi niya, if given the chance, i-grate niya. So, try kong i-grate din ngayon. For the clove of garlic, siguro imi-mince ko na lang siya. We have 1 egg at saka itong ating breadcrumbs. 5 tablespoon ng whole milk ang ilalagay natin at saka generous amount of salt and pepper. So, pag-halu-haluin lang natin sila dito sa bowl and then bibilugin. Tapos, isa-separate natin until ready na tayo lutuin. So, at least, yun yung ating base ng Ikea Meatballs. Talagay lang natin siya sa refrigerator. Nulutuin natin pag ready na tayo. Ang ating Ikea meatballs. In fairness, mukha nga siyang meatballs. Okay? So, pinapainit na lang natin yung sauce dito. So, sa halip na ihalo natin, isa-separate na lang natin siya kasi medyo mas matapang siya compared dun sa original. Kasi gumamit ako ng chicken and beef cubes instead of vegetable and beef. So, medyo, alam nyo na ang lasa, strong but yummy pa rin. So, isa-serve na lang natin ito dito sa gilid with salad. And, yun lang. Happy eating!